Sabi ng Biblia sa libro ng Colossians chapter 3 verse 17 na anumang inyong gagawin sa salita o gawa ay gawin ninyong lahat sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Kaya lahat ng ating gagawin, mula maliit hanggang sa malaking bagay, ay i-address natin sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Amen? Amen. Kayo po'y manalangin. Salamat po Diyos sa sandaling ito. Salamat sa oras na ibinigay mo na makapagpuri kami, makapagsamba at makapagpasalamat sa iyo, Diyos. Salamat po Diyos sa ibinigay mo na naman sa akin na kaalaman sa mga pahayag na ibinigay mo sa akin para may pagpatuloy ko ang pagmiministro at paglilingkod sa mahal mong mga anak. Naniniwala kami sa iyo, Diyos. Ang tiwala namin, O Diyos, ay nasa iyo. Nakasandal lang naman kami sa iyo, Lord God. Ang pag-asa namin, O Diyos, ay tanging sa iyo lamang. At umaasa kami sa iyong mga pangako sa amin. At inaangkin namin, O Diyos, ngayon ang tagumpay. At inaangkin namin ang pagkaturog ng pwersa ng Diablo. At salamat, Panginoon, sa iyong banal na Espiritu na nananatili sa akin. At gamitin mo ako, O Diyos, ayon sa iyong kapangyarihan. Wala sa akin, kundi lahat sa iyo. Salamat, O Diyos, sa tagumpay. Salamat sa pagpapala sa aming lahat na nakikinig ng iyong salita. Umaasa lang kami, Panginoon, sa tulong mo. Ito po ang aming samantalangin sa pangalan ni Jesus. At lahat ay magsasabing, Amen. Amen. Praise God. Makapaupo na kayo. Salamat sa Diyos. Hallelujah. So, ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa pamumuhay sa tapos ng ginawa ng ating Panginoong Hesus. Dahil sa tapos ng ginawa ng ating Panginoong Hesus, ayun ang sentro ng buhay natin. Nandito tayo, nabubuhay tayo dahil sa tapos niyang ginawa. At sa mga salita niya, yun ang nagbibigay ng buhay sa atin. Kasi ang salita ng Diyos ay Espiritu na siyang nagbibigay buhay sa atin. Tingnan natin ang salita ng Diyos. Sa libro ng 2 Corinthians, chapter 5, verse 17 to 18, ganito ang pagkasabi sa King James Version. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. And all things are of God, who hath reconciled us to himself by Jesus Christ, and hath given unto us the ministry of reconciliation. So kung ang sino man na nakay Kristo, siya ay bagong nilalang. Mga lumang bagay ay lumipas na. At ngayon, lahat ng bagay ay naging bago. At lahat ng bagay ay pawang sa Diyos o galing sa Diyos na pinagkasundo tayo sa Kanya rin sa pamamagitan ni Kristo. At ibinigay sa atin ang lahat ng pagpapala. Ibinigay sa atin ang ministro ng pagkakasundo. So tingnan niyo ito. Mula nung nanampalataya tayo, mula nung tinanggap na natin si Kristo na ating Panginoon at tagapagligtas, na born again na tayo, dito na nabuhay ang ating espiritu. So, naging bago na tayong nilalang. Naging banal, naging matuwid, mapagkumbaba, mabait at kaaya-aya sa paningin ng Diyos. So, naging banal na tayo. Naging bago na tayong nilalang. Mga lumang bagay ay lumipas na. At ngayon, lahat ng bagay ay naging brand new. Ngunit nung hindi pa natin tinanggap si Kristo na ating Panginoon at tagapagligtas, anak tayo noon ng katiwalian. Naipanganak tayo sa kasalanan na sumasang-ayon sa maling gawa. Ang espiritu natin noon ay patay. Ang espiritu natin noon ay alipin ng kasalanan. Ang espiritu natin noon, nung hindi pa natin tinanggap si Kristo, nung hindi pa natin alam ang salita ng Diyos, ang espiritu natin noon ay ugat ng kasalanan. At dahil makasalanan, ginagawa natin ang kasalanan. Pero nung tinanggap na natin si Kristo na ating Panginoon at tagapagligtas, dito na yung espiritu natin ay nabuhay. Amen, amen. Yung espiritu natin ay naging brand new. So, na-born again na tayo. Ang na-born again dito ay yung espiritu natin. Ngunit ang ating kaluluwa ay kailangan niyang mapanibago. Yung isip natin ay kailangan niyang mapanibago araw-araw sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Amen, amen. So, nabigyan na tayo ng buhay.
naniwala tayo sa Diyos, nanampalataya tayo sa Diyos. So nagkaroon na tayo ng buhay. Ang buhay na tinutukoy ko dito, hindi yung buhay sa laman. Yung buhay yung espiritu mo. Nabuhay na yung espiritu mo nung tinanggap mo si Kristo. At yung espiritu mo na nabuhay ay pwedeng namatayan kung hindi ka nakatuon sa salita ng Diyos. Kaya kailangan ang kaluluwa mo, yung kaluluwa mo, itong isip mo, kailangan na nakatuon palagi sa salita ng Diyos para malalaman niya kung ano na lahat yung ibinuhos ng Panginoon sa espiritu mo. At alam mo na yung espiritu ay buhay na dahil tinanggap mo na ang salita ng Diyos na siyang espiritu na nagbibigay buhay. Amen, amen. At kailangan palagi sa habang buhay, itong isip mo ay naka-align sa salita ng Diyos, palagi na nabubuhay ang iyong espiritu. At kung magkasundo ang iyong kaluluwa at ang iyong espiritu, yung katawan mo ay susunod rin. So, may pagbabago na. Nagkakaintindihan na tayo. Amen. Kasi ang tao ay espiritu na may kaluluwa na naninirahan dito sa katawan natin. So, yung nakikita nyo sa akin, hindi yung totoong ako. Ang sabi ng Diyos sa libro ng Genesis chapter 2 verse 26 na ginawa ang tayo ng Diyos na kawangis niya. So, kawangis natin ang Diyos. Kung ano yung itsura natin, yun ang itsura ng Diyos. Pero, kung gusto mong makita yung totoong ikaw, hindi mo titingnan yung physical na katawan mo. Hindi yan ang itsura ng Diyos. So, tingnan mo muna kung ano ang Diyos. Sabi niya sa John chapter 4 verse 24 na ang Diyos ay Espiritu. So, kung ang Diyos ay Espiritu, walang laman. So, ang Diyos ay Espiritu. At ang nagsasamba sa Kanya ay mga espiritu at katotohanan. So, nasa kanila ang katotohanan. Nung tinanggap natin si Kristo, nasa atin na ang katotohanan dahil si Kristo ay katotohanan na siya ang buhay. Siya ay espiritu. So, nabuhay na ang ating espiritu. So, maliwanag na ang Diyos ay espiritu. Ginawa niya tayong kawangis niya. So, ibig sabihin, tayo ay espiritu na may kaluluwa na naninirahan dito sa katawan natin. So, nung tinanggap natin si Kristo, dito na born again na tayo. Nabuhay na ang ating espiritu. So, palagi tayong hindi natin pababayaan ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Para palagi nating makikita na tayo ay buhay. Para palagi tayong buhay. At hindi tayo mamamatay kung nasa atin ang salita ng Diyos. Sabihin ko sa iyo, kung mawala yung salita ng Diyos sa iyo, mamamatay ka. At walang silbi ang patutunguhan ng buhay mo. Kaya kailangan mo ang salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ang nagbibigay direction sa iyong buhay. Siya ang magbibigay kahalaman, kaligtasan, tagumpay, pagpapala, lahat. Dahil sa salita ng Diyos, yan ang nagbibigay sa iyo na kung ano ang gagawin mong hakbang. Yung mga susunod na hakbang na gagawin mo sa buhay mo, kung nakatuon ka sa salita ng Diyos, ay hindi ka mabibihado. Ituturo niya lahat ang iyong gagawin. Bakit? Dahil yung isip mo ay palaging nakatuon sa salita ng Diyos. At dito mo na nalaman na ang iyong espiritu ay nabubuhay. Patunayan natin sa libro ng John chapter 6 verse 63. Ganito ang pagsabi sa King James Version, "It is the spirit that quickeneth or gives life. The flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life." So, ang espiritu, maliwanag, na ang espiritu ay nagbibigay buhay. Yung espiritu mismo ng Diyos ang nagbibigay buhay. Ang laman ay walang pakinabang. Sinabi ng ating Panginoon, mga salita na sinabi ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay. Amen, amen. So, ang salita ng Diyos ay espiritu na nagbibigay buhay. So, ang ginagawa natin, yung meeting natin ngayon, ito ang pinaka-importante. Dahil nandito tayo lahat. Dahil sa salita ng Diyos. Amen. Kaya sabi ng Panginoon, hindi natin pababayaan ang pag-aaral natin dahil nakikita natin na marami ng katiwalian dito sa mundo. At nakikita natin ang buhay natin ay parang usok. Tinitingnan mo, mamaya kung wala na. Kaya ibigay natin lahat yung natitira pang oras natin at ilaan natin ang isip natin sa mga salita ng Diyos. Kasi ang salita ng Diyos ay nagbibigay buhay.
Amen. So, ang salita ng Diyos ay Espiritu na nagbibigay buhay. Kung ganito, mga kapatid, kung panibaguhin mo ang iyong isip sa pamamagitan ng salita ng Diyos, kusa na ang iyong kaluluwa at ang iyong espiritu ay magkasundo. At dahil magkasundo yung kaluluwa mo at ang iyong espiritu, yung katawan mo ay gagawin niya rin ang tama. Maliwanag. Amen. Praise God. So, dahil ang salita ng Diyos at yung bagong nilalang ay magkasundo. So, nagkasundo na ito. Yung salita ng Diyos at yung bagong nilalang ay nagkasundo. At kung yung bagong nilalang, yung espiritu mo, yung bagong nilalang ay magkasundo sa iyong isip dahil napapanibago sa pamamagitan ng salita ng Diyos. At dahil napapanibago sa pamamagitan ng salita ng Diyos, kusa na ang iyong katawan ay gagawin niya ang matuwid. Gagawin niya ang tama at wasto. Noong na-born again tayo, naging bago na tayong nilalang. Naging banal, naging matuwid, mapagkumbaba, mabait, at kaaya-aya sa paningin ng Diyos. Amen. So maging kaaya-aya lamang tayo sa paningin ng Diyos kung nakatuon tayo sa salita ng Diyos. Amen? Amen. Kung nakafocus tayo sa salita ng Diyos, maging kaaya-aya tayo. Yun lang ang paraan, mga kapatid. Tama. Ang ginagawa natin ngayon, yan lang ang tangi paraan. Wala nang iba. Nakatuon ka lang sa mga salita ng Diyos. At dyan, maging brand new yung espiritu mo. Mabubuhay palagi yung espiritu mo. So, ang Diyos ay naninirahan na sa atin. Namumuhay na dito sa loob natin. Kaya, pwede na tayong manalangin kahit dito lang sa isip natin. Dahil ang Diyos ay nandito na, naninirahan na dito sa puso natin. Namumuhay na sa atin. Kaya tuwing gigising ka sa umaga, ay intindihin mo na ang Diyos ay nasa puso mo. Naniniwala ba kayo na ang Diyos ay nasa iyo? Amen. Amen. Hindi na sabihin mo, ang Diyos ay nasa aking puso. Ang Diyos ay nasa aking puso. Ang salita ng Diyos ay nasa aking puso. Ang salita ng Diyos ay nasa aking puso. Dahil ang salita ng Diyos ay nasa aking puso, ang Espiritu ng Diyos ay nasa aking puso. Dahil ang salita ng Diyos ay nasa aking puso, ang Espiritu ng Ang Diyos tagumpay ay nasa aking puso. Ang tagumpay ay nasa aking puso. Lubusang biyaya ay nasa aking puso. Lubusang biyaya ay nasa aking puso. At lahat ng ating pangangailangan sa buhay ay nasa aking puso. At lahat ng pangailangan sa buhay ay nasa aking puso. So, nasa atin na lahat. Lahat ng pagpapala ay nasa atin na lahat ng nakay Kristo sa sangkalangitan na nakay Kristo ay nasa atin na lahat. Yung espiritual na katotohanan na nakay Kristo sa sangkalangitan ay nasa atin ng lahat. So, kompleto na ang buhay natin. Nasa atin na ang lahat. Kaya umpisahan mo nang tingnan ang buhay mo at makikita mo na ang Espiritu ng Diyos ay nasa iyo. Baka naman sabihin mo, paano mo namang sabihin na nasa akin ang Diyos, wala pa naman akong nakita. So yan ang ibig sabihin ng pananampalataya natin. Naniniwala tayo sa mga kahit na hindi pa natin nakita. So, ang salita ng Diyos ay espiritu na nagbibigay buhay. Yung salita ng Diyos ay salamin para makita natin lahat ang nasa ating buhay. At nakita ko, dito ko nakita, dahil tumingin ako sa salita ng Diyos at nakita ko na ang Diyos ay nagtatrabaho sa buhay ko. Amen. Ang kapangyarihan ng Diyos ay nasa aking puso. So, kung babasahin mo ang salita ng Diyos, ay parang salamin, ipapakita niya lahat ang nasa iyo. So, ang Diyos ay nasa iyong puso. Ang Diyos ay nasa iyo. Ang Diyos ay namumuhay na sa iyo. Amen? Amen. Kung punta ka sa biyahe, ang Diyos ay nasa iyo. Pagpunta ka sa Baguio, Manila, ang Diyos ay nasa iyo. Saan ka mang pupunta, saan mang lugar ka pupunta, ang Diyos ay nasa iyo. At dahil ang Diyos, ang Espiritu ng Diyos ay nasa iyo, may kakaiba na nangyayari sa iyong buhay. May pambihira na nangyayari sa iyong buhay. May mga tagumpay na nangyayari. At habang napapanibago ang iyong isip sa pamamagitan ng salita ng Diyos, ay ito ang mag-ignite lahat ng bagay na maging mabuti. Yan ang paraan. Yung salita ng Diyos, dahil napapanibago ang iyong isip,
Diyan, lahat ng bagay sa buhay mo ay maging mabuti. Kung ano yung alam ng diablo na manira sa iyo, gagamitin ng Diyos para sa iyong ikabubuti. So lahat ay maging mabuti sa pamamagitan ng salita ng Diyos. So sa oras na titingin ka sa salamin na salita ng Diyos, dito maging mapabago, mapanibago ang iyong isip at lahat ng iyong buhay ay maging matuwid. At dito mo mararamdaman na magkaroon ka ng isip na mapagkumbaba at kaaya-aya sa harapan ng Diyos. So sa oras na titingin ka sa salamin, ay makikita mo ang iyong buhay. Makikita mo ang iyong sarili. O ano, itong nasa akin. Ang nasa akin ay nagtatrabaho sa buhay ko. At nag-iisip na ako na parang ang nasa loob ko. Kaya't ang aking katawan ay ginagawa na niya ng tama at wasta. So ganun lang. Ganun lang kasimple, mga kapatid. Dahil sa salita ng Diyos, hindi dahil sa atin. So nasa atin ang tagumpay dahil tinanggap natin ang salita ng Diyos. So ito ang pinakasentro ng buhay natin. Sa pagtanggap natin sa ating Panginoong Jesus. Pagtanggap natin sa salita ng Diyos. At nalaman natin lahat na kung ano yung tapos nang ibinuhos ng Panginoon sa ating espiritu. Kaya kumpleto na ang ating buhay. Kaya kung palagi mong panibaguhin ang iyong isip, kung palagi kang titingin sa salamin, o palagi kang magsasalamin sa salita ng Diyos, yung kaluluwa mo ay mag-iisip ng tama at wasto. At dahil yung kaluluwa mo at ang iyong espiritu ay magkasundo, yung katawan mo ay susunod rin. At ang Diyos ay mamumuhay sa loob mo. Kaya umpisaan mo nang tingnan ang iyong buhay at sabihin mo, ang Diyos ay nasa akin. Umpisahan mo na isipin na ang Diyos ay nasa iyo. Ang Diyos ay palaging nasa iyo. Ang katotohanan, mula nung nanampalataya ka, yung espiritu mo ay ito. Naibuhos na dyan sa espiritu mo ang lahat ng pagpapala. Naibuhos na dyan lahat ang kailangan mo sa buhay. Mula nung nanampalataya ka. Amen? Amen. Naniwala na tayo sa ating Panginoon. Amen? Amen. So naibuhos na lahat ang pagpapala sa atin. Lahat ng na kay Kristo ay nasa iyo na. Ang sabi ng Biblia, lahat ng espiritual na pagpapala ay na kay Kristo. Lahat ng biyaya ay na kay Kristo. At dahil tinanggap natin si Kristo, so nasa atin na ang lahat ng pagpapala. Lubusang biyaya ay nasa atin ng lahat. Tagumpay ay nasa atin ng lahat. Kaligtasan, kagalakan, kagalingan, kalayaan, nasa atin na lahat. Kompleto na tayo. Amen? Amen. At ito ang pinaka-importante sa lahat. Yung espiritu ng Diyos, na salita ng Diyos na tinatanggap natin, yun ang nagbibigay buhay sa atin. Amen? Amen. Ipatunayan natin sa libro ng John, chapter 1, verse 16, and of His fullness have all we received, and grace for grace. So ang kapuspusan ni Kristo ay natanggap na nating lahat, mula biyaya hanggang sa mas marami pang biyaya. So, natanggap na nating lahat ang kapuspusan ni Kristo. Ang lahat na nakay Kristo ay natanggap na nating lahat. Baka naman sabihin mo, paano mo nang sabihin natanggap ko na, wala pa akong nakita. So, yan ang ibig sabihin ng pananampalataya. Naniniwala ka sa mga bagay kahit na hindi mo pa nakita. So, natanggap ko na lahat. Ang aking pangangailangan sa buhay, kahit hindi pa nakita ng aking physical na mata. Paano yun? Paano ko nalaman? Paano ko natanggap lahat ang aking pangailangan kahit hindi pa nakita ng aking physical na mata? Dahil tumingin ako sa salamin na salita ng Diyos. So, ang salita ng Diyos ay salamin sa espiritual na katotohanan. Dito niya ibinuhos lahat sa espiritu ko ang lahat ng aking pangangailangan sa buhay. So, yung salita ng Diyos ang nagbibigay buhay sa akin, sa aking espiritu, at sa lahat ng aking buhay dahil sa salita ng Diyos. At nakita ko ang kapangyarihan ng Diyos na nagtatrabaho sa aking buhay. Kaya kung tingnan mo ang salamin na salita ng Diyos, diyan mo makikita lahat ang nasa iyo. Ang paraan lamang para makita mo ang lahat ng nasa iyo ay sa pamamagitan ng pagtingin mo
sa salamin na salita ng Diyos. At dito mo makikita kung ano yung tapos ng ibinuhos ng Panginoon sa iyo. Kagaya ng sinabi sa 1 Peter chapter 2 verse 24, dahil sa mga sugat ni Kristo ay gumaling na tayo. So kaya tayo gumaling dahil sa mga sugat ni Kristo. Nakasulat dyan sa Biblia. Sinabi pa niya sa Philippians chapter 4 verse 19, My God shall supply all your needs according to His riches in glory. So lahat ng ating pangangailangan sa buhay ay tapos na ibinigay ng Diyos. Nalaman natin yan dahil tumingin tayo sa salamin na salita ng Diyos at alam na natin na hindi tayo inilagay ng Diyos dito sa mundo para iwanan niya tayo. Ibinigay na lahat. Ihinanda muna ng ating Panginoon ang ating kailanganin bago niya tayo inilagay dito sa mundo. Kaya ang Diyos ay nasa atin palagi, na nagbibigay sa atin ng tagumpay. Tapos na ginawa ng Panginoon ang lahat-lahat na para sa atin. So, kompleto na ang buhay natin. Kagaya pa ng sinabi sa libro ng Ephesians chapter 1 verse 3, sa King James Version, Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings and heavenly places in Christ. So, purihin ang Diyos na Ama ng ating Panginoong Hesus na siyang nagpala sa atin sa lahat ng espiritual na pagpapala sa sangkalangitan na nakay Kristo. So, pinagpala na tayo. Sinabi niya, sa lahat ng espiritual na pagpapala na nakay Kristo. Lahat-lahat. Hindi niya sinabi yung iba lang. Sinabi niya, lahat na espiritual na pagpapala, kung ano yung alam mo na espiritual na pagpapala, lahat yan ay naibuhos na sa iyo. So, natanggap na natin. So, sa oras na titingin tayo sa salamin na salita ng Diyos, ay makita natin na ibinigay na ng Diyos ang lahat ng ating pangangailangan. Ang Diyos ay binigyan niya tayo ng salamin na salita niya para makita natin ang lahat na tapos nang ibinuhos, yung ibinigay na ng Diyos sa atin, na ibinigay na ang Diyos sa atin lahat ang ating pangangailangan sa buhay. So, makita natin na nandyan na ang kaligtasan, nandyan na ang pagpapala, nandyan na ang kagalingan, kalayaan, kalakasan, nandyan na lahat, tagumpay, at lahat ng ating pangangailangan sa buhay. So, andyan na lahat. Makikita natin sa pamamagitan ng salita ng Diyos. At tingnan nyo ito. Hindi lang yan. Habang tinitingnan mo ang salita ng Diyos, so nabubuhay ka. Ang isip mo ay binibigyan ng Diyos ng pahayag at kaalaman. At dito mo malalaman, at dito mo rin malalaman kung ano ang tapos ng nangyari, at kung ano ang mangyayari, at kung ano yung mangyari. Kung manood ka lang dyan ng balita, ang nalalaman mo lang yung nangyayari ngayon at saka kung ano yung tapos ng nangyari. Pero kung tingnan mo yung salita ng Diyos, ay malalaman mo pa yung susunod na mangyari. Kaya alam mo yung kung ano ang susunod na hakbang na gagawin mo. Dahil alam mo na yung susunod na mangyari, na may magandang mangyari sa iyong buhay dahil nakita mo sa salita ng Diyos na nasa iyo na lahat, ang lahat ng pagpapala. At sa oras na titingin ka sa salita ng Diyos, sa bawat pagtingin mo sa salamin na salita ng Diyos, ang dyablo ay nanginginig. Amen. Bakit nanginginig? Dahil alam niya na ang kanyang katapusan ay nagwakas na. At hindi ka kayang pigilan dahil ang kapangyarihan niya sa iyo ay nagwakas na. Yung utang mo ay nagwakas na. Yung problema mo, yung sakit mo ay nagwakas na. Yung trahedya na dinadaanan mo ay nagwakas na. Yung tao na gusto kanyang hilahin na idiin at gusto niyang sirain ang iyong pangalan ay nagwakas na. Yung lahat na modus operandi ng dyablo ay nagwakas na. Lahat ng sistema o taktika ng dyablo ay nagwakas na sa iyo. Bakit? Dahil nagsalamin ka. Nagsalamin ka, nakita mo. Binasa mo yung salita ng Diyos at nalaman mo na ang dyablo sa iyo ay nagwakas na hindi kanya pwedeng pigilan na kung ano yung gusto ng Panginoon na mangyari sa iyo ay talagang mangyayari sa oras na kagustuhan ng Diyos. So magtiwala ka lang sa Panginoon. Nakasandal ka lang sana palagi sa Panginoon at palagi kang umaasa sa lahat ng kanyang mga pangako sa iyo. At ang tanging pag-asa natin ay sa Kanya lamang. Amen? Amen. Amen.
So salamat sa Diyos at ibinigay na sa atin lahat. Kaya sasabihin mo yan sa Panginoon, ang tanging pag-asa ko lang ay nasa iyo. Yan, magugustuhan ng Panginoon. Nagagalaw ang ating Diyos sa oras na pinapasalamatan mo siya, na ina-acknowledge mo siya sa lahat ng kanyang ginawa sa iyong buhay. Yan ang kagustuhan ng Panginoon sa atin. At nalaman natin na nasa atin na lahat. At sinabi pa niya sa libro ng Mark chapter 5 verse 5, ganito ang pagkasabi sa King James Version, and hope make it not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us. So, ang pag-asa ay gawin kang hindi maipahiya. Dahil, bakit? Bakit hindi ka maipahiya? Kung may pag-asa ka sa Diyos, kung ilagay mo ang pag-asa sa Diyos, hindi ka mapapahiya. Bakit? Dahil ang pag-ibig ng Diyos ay naibuhos na dito sa puso natin sa pamamagitan ng Espiritu Santo na naibigay sa atin. So maliwanag. Maliwanag mga kapatid, nakikita natin dito sa salita ng Diyos na naibuhos na. So kung ilagay mo ang pag-asa mo sa Diyos, ay hindi ka maipapahiya, hindi ka mapapahamak. Dahil naibuhos na dito sa Espiritu natin ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu Santo. So, sinasabi na naman dito, sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ano yung Espiritu Santo? Yung salita ng Diyos na tinatanggap mo. Ay andyan na yung Espiritu ng Diyos. So, dahil sa Espiritu ng Diyos na naibigay sa atin. So, ibinibigay ng Diyos ang Espiritu niya sa atin sa lahat ng magtanggap. So, ganun lang kasimple. Hindi kailangan na degree holder ang makakamit dito na Espiritu ng Diyos. Kahit no read, no write, ay pwede niyang makamtan ang Espiritu ng Diyos. Anong gagawin niya? Tanggapin niya lang. At magpasalamat lang sa ating Panginoon. Amen? So ganun, kasimple ang ating gagawin. Maniwala tayo, mananampalataya tayo sa Kanya, at maniwala tayo sa Kanyang mga salita. Yung sa Kanyang mga pangako na maisa sa buhay natin. Dahil nandiyan na, nakikita na natin na lahat, nasa atin na lahat ang pag-ibig ng Diyos. Yung pag-ibig ng Diyos, yun ang sandata natin. Hindi ka malilihado. Kahit saang lugar, kahit anong labanan, anong trahedya. Kapag hawak mo ang sandata na ito, ano yung sandata na sinasabi ng Biblia? Yung pag-ibig ng Diyos. Itong pag-ibig ng Diyos, kung nasa iyo, hindi ka madidihado. Kahit anumang klase ng trahedya, problema, dahil nasa iyo ang sandata na pag-ibig ng Diyos, at palagi kang manalo at makakamit mo palagi ang tagumpay dahil nasa iyo ang espiritu ng pag-ibig ng Diyos. So ibinuhos na lahat ng Diyos ang pag-ibig niya sa puso natin. At gusto kong liwanagin na ang tinutukoy na puso dito ay hindi yung puso na nagpapump o nagbubumba ng dugo para sa ating katawan. Ang puso na tinutukoy dito ay yung sentro ng buhay mo na iyong espiritu. So, ang pag-ibig ng Diyos ay naibuhos na sa iyong espiritu mo. So, yun ang ibig sabihin. Ang pag-ibig ng Diyos ay naibuhos na sa iyong puso. Kaya, ibig sabihin, naibuhos na sa espiritu. Kaya kung ilalagay mo ang pag-asa mo sa Diyos, yung espiritu mo ay mapapanibago. Mabubuhay yung espiritu mo. Bakit? Dahil inilagay mo ang pag-asa mo sa Diyos. At sa espiritu mo, dito na naibuhos lahat ang pangangailangan mo sa buhay. Kaya sang sinabi sa Ephesians chapter 1 verse 3 na purihin natin ang Diyos na Ama ng ating Panginoong Jesus na siyang nagpala sa atin sa lahat ng espiritual na pagpapala sa sangkalangitan na nakay Kristo. So lahat ng espiritual na pagpapala sa sangkalangitan ay naibuhos na sa ating puso. Nasa atin na lahat ang ating pangangailangan sa buhay. Amen? Kaya ang buhay Kristiyano ay mamuhay tayo sa tapos ng ginawa ni Kristo. Kung nasa iyo na ang si Kristo, kumpleto na ang buhay niyo. Ang tanong, nabubuhay ka ba sa tapos ng ginawa ng ating Panginoong Jesus? Amen. At kung may konting duda sa iyong puso, hindi ka uuwi na hindi mo ayusin ngayon. Bakit? Dahil wala na ang kagaya nitong oras. Malaya ka. Halika dito sa harapan at ibibigay mo ang iyong buhay sa Diyos. At kung tapos mo nang ibinigay ang iyong buhay sa Diyos, ibibigay mo ulit
ang buhay mo sa Diyos. Dahil kailangan mo yung Diyos sa habang buhay. Baka sabihin mo, bakit kailangan pa kasi kung pupunta sa harap? Kasi nung panahon ni Kristo, nung naglalakad siya dito sa lupa, yung tinawag niya ay tinawag niya sa harapan ng mga tao. At sinabi niya, kung sino magpuri sa akin sa harapan ng mga tao, papurihan sa harapan ng aking Ama. Habang nagkakanta, ang ating mga musicians, malaya ka, kapatid. Malaya ka ngayon. Halika dito sa harapan. Bibigay mo ang iyong buhay sa Diyos. At isipin mo na nasa iyo na lang. Intindihin mo na ang Diyos ay nasa iyo. Kaya dahil ang Diyos ay nasa iyo, ang gawin mo lang ay magpasalamat. So, magpasalamat ka lang sa Kanya. Hindi mo ikahiya. Halika dito. Ipakita mo sa ating Panginoon. Hallelujah. Ihakbang mo ang iyong pakita mo sa Diyos na nananampalataya ka sa Kanya. Dahil sa pananampalataya natin sa Diyos, ay ito, nabubuhay ang ating espiritu. Ibigay mo ang buong buhay mo sa Panginoon. Salamat, Diyos. Hallelujah. Praise God. Yes. Damdamin mo ang pag-ibig ng Diyos. Sinabi ng Biblia, ang pag-ibig ng Diyos ay naibubuhos sa iyo. Nasa iyo.
itaas mo ang iyong kamay bilang pagpuri mo sa Panginoon. Sambahin mo siya. Magpasalamat ka sa oras na ito. Lubos ang ibibigay mo ang iyong buhay sa Diyos. At dito mo makakamtan ang tagumpay sa lahat ng iyong buhay. Sige kapatid. Bigkasin mo ito. Magpasalamat ka sa Diyos. Ibigay mo sa Kanya ang lahat ng pagpasasalamat sa tapos ng ginawa. Dahil binigay na lahat sa iyo. Ang Diyos ay namumuhay lang sa iyo. Na sa iyo na lahat. Kaya ayos ang pag-ibig ng Diyos ay dumadami sa iyo. Lubos ang biyaya. Tulang biyaya ng Diyos ay nasa iyo. Kaya magpasalamat sa iyo. Ramdamin natin ang pag-ibig ng Diyos. Habang nakataas ang ating mga kamay. Bilang banda ng pagsubo natin sa Diyos. Binigyan ka ng Diyos ng kamay para pagpuri sa Kanya. Sambahin siya sa lahat ng kanyang ginawa sa iyo. Jesus' name. Praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Bigyan natin ang Panginoon ang nagbabago pa. Salamat sa Diyos sa pagpapala. Salamat sa pag-ibig na inuulit mo sa akin. Kaya ikita mo ngayon, umatang itong mga anak mo, Panginoon, na nagpapakumbaba. Nagpapakumbaba kami, Panginoon, sa iyong harapan. Salamat o Diyos sa pag-ibig na naibubuhos sa amin. Salamat o Diyos at nasa amin na ang kaligtasan. Nasa amin na ang pagpapala, tagumpay, Panginoon. Kalayaan ay nasa amin na, kagalingan ay nasa amin na, solusyon sa aming problema ay nasa amin na lahat. Lahat ng aming pangangailangan. Salamat o Diyos. Salamat sa tapos mo ng ginawa sa aming buhay. At inaangkin ko o Diyos na ang iyong salita ay mananatili sa amin lahat, mula bata hanggang sa matanda. At naangkin din namin, Panginoon, ang testimony sa susunod pang araw ay
may bubuhos sa amin. Salamat o Diyos sa lahat-lahat ng pagpapala in Jesus' name. Amen.